kawan lain nak besar di durung ayah bila sangat nak durung dia sana niat timur kan waktu ni tak tahu ni orang panas nah dia keesana nak karibatan dia besar menga benar obal pantak nu asos walaika nak ayah maknanya nak anak petirkan atau nak bisa karibatan nak pitung ranau dah kira mi akan beengka nak bersyukur nang kanian ikan benar kau matang anak metuang inudaan yang suala bangak bayar mana ngotak bau dapat betul inu kapna miyakam ba'ana pagari ko babayakan ini khalimu kawallah kaulu lumasan kana sumasakit ta badu-badu ka nakiyali wadu-badu ka datirwan kasu alhamdulillah inda Allah la yarda 'anil 'abdi idza 'atasa fahamidallah ta'ala mata'ana tubu nabi apakah bayan wallah syukuri penian igram yakam ba'an nam yakagiro nam yakagiro alhamdulillah negara mi akan bersyukur kan tidak terunukah kata nu dia kuno waya makam ba nama nabi agero alhamdulillah nasib risbasingka yarhamukallah ikalimuka wallah obabai alhamdulillah naik risbasingka yarhamukillah mama yarhamukallah obabai yarhamukillah obayot jangan katawan paman nabi akan bersyukur nang kilo kama buat kamur kan kawalla ana mapakan petua toraulu ya suatan urun ya oh nah orang yang mengrep Allah pada pernah karibatan o sabagir kata no tabi benda yang ada nah kira ama bukit ko mga nunok na di mana biye mga apwame kelala kami ni sama nuto na yung bisakalan na kananonok kakapo ka bisa ano manamilya ka na pukit ko nunok na babatin na Tagalog mga inuno namin tabi-tabi po sama nuto na yung mga nunok na mga Tagalog Allahu Akbar Allahu Akbar ayak ya Peter wallah فإما ينزغنك من الشيطان نزغ wadnak kagdamaka agadamaka syaitan apa mengalakan kalian napasay billah na agaw kakwalla na syika pagapas kwalla ana magdamaka ada tarur kagdamaka syaitan nagino ka ud billahi minash shaitanir rajim sakatan na nagto ka tabir katan mamarano mas man akalak ko syaitan di suwallahu ta'ala derone no kali di puasa ano siya rap ino ka di puasa ikagaga dakhalak ya kwalla natirwan ko na gari babakasali igralaw na sa gagawi at lamya kadala sa mama syaitan natatabad nga panda di man utula ya ilay ma dia kanya nagak magu istorya dia menang di man utula nya nagak pana istorya dia kekabakay basta nga mapaparata ka kwalla wala yakhsha ila Allah dakhil ka na kayo tapos wallah inuwag ka na ka ni syaitan dapat tas kay kalakyan inakoda ka babatya ng tagatir wallah o banyo pagkalakan sa syaitan na kadi panganganak ng syaitan sa sabag usaban narilaan na ka wallah matang wallah kay mayor mga konsyal, divisi, mga baryo sa kanwa mga ulama napiyasa ko na pagkalapan ako ko syaitan rilaan ako wallah biya kaysa nananok sa somyong rakan alim di ka na inuka lang bubu tinabalasan ko wala nabulungi nga rakan nawata ka nabugwatawa sa syaitan biya ka sapro di ka na di kurmataw nabakalan ang galabak ka agi gusto baka nagalabak kalapan ako rin manin ako lang mabatya sa watirwala na tiga lang nasa kanuman ng mga alim na kompleto tiga lang na ba ko alim kompleto Panginoon ba sa alim kompleto Napa ko niya nagagandutan ako na alima balasan mo wala di ako rin mga tao na ako na alima baka rin nagani-gani taraw matang wala kadi ko maharila na miyatag na ako niya pag yung makapanika ko kwalera yung mo makanangga at yan nabugwa tao piu-piu na sa setanan miyakari-gari mata nasa kam nitatantangan niyan matang wala kabuntala pa naman diri gama pag ako may lang na ati kami, atay ako siya. Ang mga diyo, tipo ako sa tuwak.
Barang-barang namanya pikiran saya kena kak. Tatang-tangan ako niya, tingin Allahu Akbar. Tiga kali nung matatang-tangi. Bako siya salay sabi. Namanya karang itimata. Huwag ka na kayo mapikir. So ayatul kursi na isa ipagkalakan na ayat ang syaitan na huwag ka nung batia. Namaya ka na maluguminak. Nadamati na huwag kayo pagariwar. Ni mamalikwat. Ay daw! Anak kaya na ako. Tingnan ano kaya? Tingnan na katotong ako. Tingnan na po maniya matutong na niya totong ako. Pero hindi ko siya pangapanik. Mati ko nakikita na. Tingnan ka na inokakitotong. Na tingnan nga na umbati anak ka na mayaw akapagkaginamak no. Maloko kaya tagwe sa gats. Malum niya desoka anak ka ba? Tingnan na niya sarbak. Natiga ka na ito ni mapipikir ka. Ano ko maubiyak ka tigas mamanti. Ito ni mapipikir ka. Natiga na magawa ko. Asyara ading ka na ng peruman matya. Natiga ka na typing. Natiga ka na magaw. Natatatangan ako nini. Awakaw tiga kan. Kami ka na kayo tawar. Natiga ka na ako magawa ko rin. Nasya ko rin kakad. Tiga ka na ubadiyanan. Na di ko mong pagawa. Balasan. Nakasakan ni Suhan yan. La ilaha illallah. Miya khagiraw si inena ale Antonoto. Kata na ako, natiga na magaw. Ami ka ko dari kon mata. Nakata na magaw, tiga na manawida kalmo. Na magaw na siya kaniyuan yan. Natiga na kanina na duwaling bala siyang kawalan na pakaw no tangamab. Tiga ka na siya kanino gitakaw na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilaan na ko Allah. Nasukya ba tayo sa mga ayat? Wala. Yakutibaan wala. Inshallah. Subusu alaik kelakak. Manari kapag kelakak ko setan na taman sa kaito katabi na inimbiya tarakan ni inakan na pagpanganganak nga niya sa setan. Na, yagagay ba kasali ka setan na Sugo na ka sa ito ng ano kagay. Tako na kung ka sa bas na ito lang. Di. Anatay tanro. Kali makakawata ka. Mili nga swata katabi ng kalalalungan niya na di mo ni siya pa. Di nga napsuwa ka haramanan, bawalanan. Mili nga di tiktok ka di siya. Patay ka nanan. Nabanyak magpurumanik, narwar ningin. Ano ba na po? Sate man ikaw. Saradi mila po tanyawan yan. Manawida ka tabi, pagani ko, babekam, yagasta ka. Mili nga swata ka di siya sa'yo, naskap ni music ko. Dan. Tangkol, prilakon, are mayo, are konsyala Zakaria Kasim, are bisiyo, prilakon, bayadi piyo, beli nga swata katabi amya katon sa sangibu, nadamong sapan, di nga po sa amya ton kabawan, terwa kima, pangalan nga pa niya sa masjid, at amya kabagyo sa akin, na swata ka, na apian tunip ka to niya, na di nang kami nila ang makaw. Adi sa amya ka masiwata ka, na mausya sangibu, tonanan, niya to na kanong adi. Nadi kan ulitin tengah ke rumah. Mata na mata ko malayo ko. May to pa nabali sukat. Na makala na takin mo sa may to pa natagod. Na makala natakod. Yung nga kapitam ranawa, kata nga mga lima, basta ko na makatong ka. Di pinanalo nga sa makatong. Nodo pa ka sumabong, nakuha nga nakasakar ka. Dahil nga ba sa mga, rakana ni makaugis. Ay gusto na makato sa duwate, ipinanawag ito. Temya ka bagay sa duwate! Kagyo ko timo tanong gawin, temya ka bagay sa duwate! Nakagyo ko makato sa sangibuna, makatalo-talo niya miyanos, napakaito niya pan. Temya ka bagay sa sangibuna. Temya, kagyo na lagay miya, temya ka bagay sa sangibuna. Eh kata, temya ka bagay sa ay kapat, miyatay na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nilay ako niyo, pakalabas ka no. Kasiran. Suwata ka, kabakap suwata ka, makaswatero, amay ito pan. Na miyakat tuwa-tuwa inalag, na asara kaya pupungino nakakukay ito yan. Adi ka pupumagakalan, na makalaswata ka na miyakaw ngungan, na may ito pa swata ka na miyakat tuwa-tuwa inalag. Yung mga swata ka, tao lang wasiman, ang mga swatero mga gano'n. Kaya kung ito na kasi, suwa kong ka. Kung mabuhat ka, ay, abi, tiga kang ka. Tingin mabuhat kang ka.
tiga mabulan kau ka, tiga nadala kau ka, enam ka, tiga enam ka, terlumpaka. Nah igala ada pedian, nadi trainingan, terlumpaka, enam ka, dala kau ka kangka. Enak, terlumpaka, tikiwata siya, wate yang kami katwa tuay lalag sinian. Nama kana, namanya katwa tuay lalag. Emang tu nama dah dikumpulin. Tidak gua ngawatakan. Sa pulau Patra Gunung dia na amang ngong. Di ngong. Suwata ka dia mang, emay to suwata ka na pamang nuno ka pala di pamrakan. Nganga. Tingin ba buang nganga. Lalaw. Ya. Nama kana suwata kan. Uya. Kagila di pamrakan ng khutawat. Ni khapiu repri le khoni. Allahu akbar. Nah dia mga uri penwallah. Nah kata ayaw mana niyan uri ada mga uri penwallah. Biadwi tanwanan antona peni pedak kalbiyan angka bulan Ramadan. Now naksiar kanu yang maadri sa mga bayi ana mga karumanian. Ma imra'a daquna ba'i tugu nabi. Igra Ramadan na tatlubu rida zawjaha na sakabay na igra Ramadan na di ka di Panginoon siya ukit akapagkaswaswatan ka kikarumang kaamama na daat tugo nabi abala sa kakuang ka inuta na ayag kakuang ka abala sa alungan na maurin na padakasyo Siti Maryam Abu Siti Asya niya gutuhan pa na mga bay ibu kapagkaswatan ka kikarumang kaamama igra Ramadan. Atau ni berarti para maswa-maswa terkasih karumanga mama. Ni pedi si karumanga, somensa kota batu. Udina somensa padi sanga mga padi tanu sanga para mamayuran ni mayo. Namya ko masih karumanga dastus. Namya din ka abubay. Aduh are. Ni pedi yang habis namya mama sanga tinaway kay ni posa kadong mamada kana tauron. Namya nuk. Dati kadu are. Abi iya dengan pedi kana selo pedi kasakan ni mane ko. Kaduduk kawang kamau. Nah sama notu namanya swaswa terkanji karung mga mama timing Allahu Akbar namanya kagiro kapman ababaya dua biiyan ato ni miya kuang kasada ipatang kastano ipuasatano uway namanya kagiro masya karung mga agrabi na pano baka miya kagiro ato ni miya kuang kasada ipuasatano abiyan namanya kagiro magusya karung mga kaamama hey kamano kadala lagi yan Tolong kay aptero na ka naman kada na lagi nasa 4-3. Kung ka man sa 4-3 ada mas sumbali na ka akakukurangan sa tanga. Ay buka tawan niyan na adu ko Namya kagiro kap manababaya ay do biyan nato ni kitida antasan ka mano kadala lagi pagadubuon pemberiton patinulan o pasyawawan ana lumi bali baga po si karo mga mama na miya swaswa tarang ka nanong dali mabulita yate si karo mga mama o ba kawang madina apya adu bubid na miya swata ka mo si karo mga mama kataon na kasya ng mga bay dia buwa kakuwaan niyo konditar no mga karuman niyo di so na mga karuman niyo no nano kaso mga bagwatar kanu nare-reserve ba niyo na ba daw pa kaw ma naniyawan niyo kaw lugar langit okay so so mga bay na madakla ko resiran ay manigran ako yun nas katanwa mga dato naman nakadakliran o di tanon niya pagaloy no kami na luminiyo manatapi katano. Nah, ayaw mana niyan, nasubay, na dia mga kakuha niya, konditar niya, karuman niyan, na kuso niyan tugo nabi, na umani satiman atar sekon, na satiman hasanat atimbang yan. Sama no to negra pemimpin ng mga bay, na pumakadakalan niyo nakapkusuan niyo. Para madakletas, matangwal. Asal mabuo siya sabar ka, digap kerarangiti. Ya ko masih karo mga namay masa takot ya manate share ominian patam sa talo napepengka oway alhamdulillah ya ko masih karo mga subyekitan omian kata subyekit oway alhamdulillah ya ko masih karo mga nasunsutang bina miya kakapakapan ati ekonomian tiga mabuo ba ya ko kasalay tira gula na wato patoto din na kan sa kano kang ano mapulan nauba ka di pag high blood na akaw na miya gastaha kataw na kaskabo ba dia kumuha katatantangir kay karumanga na malunga pa kasisinga na matanga kay karumanga amama na dektar kuno ba kami kasid ka sa saka sakwapira
na datar oba kami kasedekah sa bulawan isa kasako na datar oba kami kasedekah sa isa kasako wadayamun. Masya Allah, di buka tertendengar kayak karumang ka mama sama buah mama na karuman yan na oba ka di panentang sa salaka ayo buat tertendeng nga magna si karumang ka maniak kenapa sekarang ipitaro ka na maniak di sa diyan kata bieta sa segenang atay dito ngarumako pilih ako yung mga dato yung mabuang kay abay tabi ra kano kunya no mapamakang bato nga mga bedakin tama sa kire ni na piya makagunya sa langit piya Malaysia nga kere 2023 na sumaga depan na niya kapit na kamabu. Kenao, oke na imanto na nga mga berkatano. Kana aba kira ni manto ka manto ka sa nga mga berkatano. Kapakaya tero na kana kalalawan ng tanwi na manto sa paratea. Pagbangan na kaya talo nga karomanga. Are, piyagbangan na do ka siya luhur man milur. Allahu akbar, Allahu akbar. Are, piyagbangan. Luhur. Ina ko gwen ina. Awida kalau mama subay kadip sumbe. Maka mama sa masjid na sosong ka ng mga diama. Diga ditutuwa-tuwa sumber diga di merorok-orok si karo mga babae na di sumber ada nga mako tiga mabuin naman kabay wala miyaling ka na mababatrip ka mama tiga karo mga babae ito na nga puntala ka makapasasang ini bali benar hindi ako di panunungan ng mga tao sa masjid hindi ako ditutuwa-tuwa sumber na ada balinya ada kakong sumayang sekamba buhay na kararang itang natin ito na si mapipikir ka pagawa ko paskay pagawa ko sama bu mama namanya kapan na din daling ada ka mga ibarat po pa makapan mo kaya miya receive na bangan pa kao ina ko gani naman nagu karumay subang luhud Allahu akbar kaya aray panik ka muna kapyag bangana miya utulong ang kaduhura nasumayang ta na iman to tabi pagbangan sa luhud sa lakaw kaya kasagutan mo Allahu akbar nanti ada orang kasih karomang ka aray piyagbangan yaw tuanungan dahar komanta yaw tuanungan ay pernah kaya sabutan yang kau bang nakakan baya mana mo to Allahu akbar na baya mana ni kangkano la ilaha illallah prilya ko nga mga bay nakatiap man inaw sakatan ng mabuha mga dato napakainay tanong ko Allah rami ka patay sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pada din nanipangin sana na diyong koto akapiyapi itanong ko mga bayi ko mga karumatan kapakapataya at tanong ko mga bayi khairukum li ahlikum inautugu Nabi na urabi ka patay sa Nabi ayabi akapiyapi rakano ang mga dato na mga dato abalitaan sa karumanyan ababay nasa kanu mga bay na taya kanu ko mga karuman yung pakanaban yung kayaan taya kanu kiran asal di kanu taya mo di mangkapakai baga same tawa ta aditeta atiga bi iyan nganga atawala ka betan pagagu yang atwa-atwa nanganga madawar man mabubuy mama di makapti sa karuman yan na mabubuy pakapati na kanim yang atwa suko ko mapito puro ako na ididin dito manari kapakapati ya kau nakapakapapatay natigan to na kapakapati ya kanu paman ngaksana ka na diyan ni teta ya gakasangaki api amya katwa-twa si karumang nagakasangnak madong agagripa pakai gedamakan itijam tentang kapan nakamama katiti namanya pa katil kasi karumang ka badi mo tatabir katana mga dato may nga si karumang ka ya kaidad kung kumapito po lulang na ididin nabali sakit naman dada pernah bagarian tapi aku pagitin na di ngabdi pamangan ikwal na kapatay niya ya Allah yang kaya karumang ka napakapapatay ya buah kakilaputan yang mania bunuang kabagyo basta kaya ada tarangan na makatipok benda mana na petik syona na ada penamilabeng mga saulan na nagkagetan pilih ako nga mga dato
dapat tadi teka pakai ini nak kekarumang ka apa peti yang kau kenapa maka gino siya karumang tinggalangannya nah bahkan sekat tinggalang tinggal mabuat tapangin bahkan betul na para siya ka pamana kiswa-swa kaki karumang laman siya lubing padilya sa abasan yan ang babae ini sinasaktan minamahal Allah kenapa ang babae ay pinataplak dia kaya ngabay na apya kararangitan pasyubaay na miya kagaangga na mada ang koto ararangitian maga nakapagkadaw koto ganinyan kasugan yang ka mga bay na ganya tontong asara di ngayon tirapan kenapa nga ganitan ng mga detua matiti mada pagay naman ka sa isting na banya ka na matang wala kay patay niyan ano mga kay sa isting ang mga relax nino nagyumatangan yan bari ni benar ini akalah napakay naman nakasakobra na miya muluwak na di nga mga bay asara di nga tira panigalap kararangitan si karumang matang wala kasi busa mo tawra sa kagagani-gani na kadab pangnita na kawan na madakasatrak mama na di pa na ba ako masotrak sa matan na mga nasotrak nas kami matay ro na pagilin niya musotrak aplar ko kami niya katanong, niya kapila ginawa niyo. Nasyong di buko kwarto niyo, napungurok. Kanina naman, yung ito ang Peter, wala na mga tarima ko. Jok. Kami ada gagaan ng koto agad niyo. Asyara kaya di ka pagitirapan ni gara apa kerarangitan. Miya gada baka amya karangit, kami ulu gumasyo ni Katalonian. Napanalin na din, cuma ko sa baba. Nakarang nakakapi ang ginawa niyan mga mata ano siya umiiyo ito ni masusuwayan abe mawisyo badi uba ka pa si manik ako yaw badi na nakarang nakakibatan niya ko badi mga mata ito ni masusuwayan umiiyo abe makamala kami dua badi yun uba ka pa ni kakaritikan na namanya lima pan, mau tato ni masih kami yo, abe, niya to niya soporte pe mo. Oros niya, baka papunin ko kanya sapato. Terwani runa sumi mau sa sultan ko darat. Allahu akbar, Allahu akbar. Namanya kau makapan, mau tato niya masih kami, abe, si satu lang, bersama yang lain. Niya kayak itu. Nah, penuh benar bita tak sa tadi ko dah nakaamang terus, atay-tay pian na pagkanya. Tapi ada pun ada suhay beladin, nasa serangan. So yang jatuh lang, pamiiyan, kapting abakain, pamiiyan. Ikali paga high blood. Pau si mato supaya matay sa high blood. Naman ang abaka kaya tarangan din. Ano yaman mapakamba to? Naubab man kararangiti. Naliw na kong sumangga katros watay piyan. Matang walo di mga gero. Isakan na. Kiswa-swa karak na. Wah, nabaka nyo na makapati daw amiyang buhay ka. Inaupipian tanong sa mga bae. La tadribuhunna uban yusiran tuguna bi pemakatan ay salima. Wala takabihunna na uban yusiran pemakan ay sakatero. Sakit-sakit ubay ubang di pamasonga. Niya makadabal na makipuso. Ilang makapasonga nga si karong mga babe kaban pagkaguro. Tabi sa nga mga babe kalau matay. Hindi! Dabong talian na babay! Namili ang anak pagkaguro. Yung Paulo nga! Benar ya, malam bagai poso darah peri mo dulu. Kenapa sih kalau namalo kanu nang kenuan kapara ani ba kasi na buta so keromai. Ay dapat yoron mga ore puno Allah. Bulan iman to Ramadan. Yang mo taka ba siya mayo. Kailangan ang panggiginawaitan. Pagisay-satan. Di tanong pipikire kapriri duway. Ayaw pikirin tanong nakapagisay-sa. Kaupo na may layo Allah, pitero Allah, faidana darto, al-mutahabbina fiya, umayliya ka na ko mga urip panakan, apang tigina may siran, napangisay sa siran, nakuha na kang kira sa tiyo ba, na makatataling makina na tiyo ba, na isyambya ka na pagkatanan na kira na limuwa kang tuwa ka. Paman, pagpangan niya kakawala sarila, na di ka matarumila ko padaka, kaya di gurag-gurag mamanti. Ya Allah, narilay akong ka, Ya Allah, Ladi nga po parilaan sa padaka. Ay kaya parilaan wala na sa ito, parilaan niya sa padiyan. Isa na nga may kapanggagan na tatanong na kumusta na ko. E nung nga pa na kumusta sa padaka, kauna pa na ko, nagirila ikan no.
mabuk ako mo kamusta no na mama to mama. Sana mabu mga babay to babay. Ano ba sa samya ka tutum na. Kamu nataman sa babay pa po na perampat ka assalamualaikum. Larok man na mamamani kapman. Ang ambatoy. Oh, na diyan na. Pagkangan ni kamabusa ikali mo kawala na kailangan na barali mo ungka. Pero kaya Allah nakalimu na kung ka na kailangan na malakay gagaw mapasan ka pangalim mo irham turham pangalim mo katugo nabi ka ang kami kalimu Allah pangalim mo ka kami kalimu aya kaya ikalimu Allah na sotaw ang mapasan ka pangalim mo so dia katakan maging ka kung mga pobre so fitra ka Masya Allah pamana po pangani ka wala sarali mo na di ka mataw mangalim mo kamali kita ka tabi yun ipago kita ng bala apaswangerong ka udah badak kaya kanu nang utabas sa tanwa idi ipago kita na bala apaswangerong yan ako dalis matang wala ka tumya pang ako sa ako dalis dati panganong nangyarong ako na maluwag pumino ako sa bitwilas na maluwag pumino ako sa udah badak di pamana pagiro kaya Allah kali mo na ko nga kapunguro ka pa na di ka mataw mangali mo kamali kita ka di ka di mo guro-guro ya Allah kali mo na kong kadalo yan dalo mamamagay panaduwat eh ada penanambar yan na kaya PPM na mapapanay skasti pa na pangilo pa na dia kata na kisyo dia katakan namanya pernah mabu ngabigan yan namanya kakapa-kapa na skasti timing tag 500 naunian na kayo na Allahu Akbar 20 yaw pakakayaw lungo tuloy may akwang kabala siya may akwang ano pakabino basta kaya kaya kapang mamagay na supapakapya ginuno panaka na diya mangulip no Allah dati may orang yang akan bisa kau rasi penuh setan agagitan ako din o bakang pangatas na wah hamia geting ako siya miya kada na atik o debuang kaya pagariakan si Abdul Halim di Patuan agi susugun adi yang kasih kemeo dia kasih ebisi dia kasih ayam naking Khalid aku dia ngama konsia datar ke konsia Zakaria Qasim dia ngama ulama lang na ayamana naskan mga bariw adu 25 mga bariw bagi sponsor yawai na mapasang manar yang akan bihi sa miya kawat-tawatan kateman to na maluakan ng kinwa na sa orasakan kinpananakan kanabay na ko na okay dia miya kaysa na mi pete ko miya sakit ako miya ubir patiga ko baka na manabata ka ba kapatay ka matang ko na kadud na mato na kabanya kabya kapatay niyan babamang ni Allah pakatatatata sa ngurang o tali na miya ko masako tabato benabele nga di mamang ni na ya Allah natupad kau muraka ino nga pa na may leka matang wala ka daw makapalwak kasi sipatan man na di galabak yan pati ka formalan yan matang wala ka apka gusto pili ako balasakan wala nango na mga tao amya mama kinitimo-timuan wala tala ko surga sa kapaguluan nila katanong nga mertano gusto bes matang dia makonsultano dia nga mga bariw tano dia nga ibisitano mga ulama penganitano ko Allah dia ni pula nakapakantiti daw itano magisay sa tano sa sabihan ka municipal ito parang mamayuran ng kapagalitan wa sekahab sa pakilitano ko Allah pangginitano prilitano amay ay dapat yun no inshallah pakatano man inshallah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh